Panginoon ay darating, ang pag-ibig niya ay magniningning. Sa harap ng altar kami lumalapit, umaawit ng masayang papuri. Sa harap ng altar kami lumalapit, umaawit ng masayang papuri. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sumainyo po ang Panginoon. At sumaiyo rin. Kabatid, upang maging marapatay sa banal na pagdiriwang, ihanda natin ating mga sarili at pagsisihan ng mga nagawang pagkakasala. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ko nagkasala sa isip, salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, sa pangangaral ni San Francisco Javier, ikaw ay maraming kinamit na mga tao para maging iyo. Ipagkalo mo maging gayong kasigasig ang kalooban ng mga nananalig at magalak ang sambayan ng banal sa pagkakamit ng maraming mga kaanib sa lahat ng panig ng daigdig. Sa pamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa araw na iyon, sa lahi ni Jesse, ay lilitaw ang isang hari, tulad ng supling mula sa isang tuod. Mananahan sa kanya ang espiritu ng poon, bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa, ng kaalaman at kapangyarihan, ng karunungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon. Hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narinig sa iba. Bibigyan niya ng katarungan ang mga dukha. Ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa. Ang salita niya'y parang tungkod na ipapalo sa malulupit. Ang hatol niya'y kamatayan sa masasama. Katarungan at katapatan ang paiiralin niya sa kanyang pamamahala. Maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang guya at ang batang leon, at ang mag-aalaga sa kanila'y batang paslit. Ang baka at ang oso'y magkasamang manginginain. Ang mga anak nila'y magkakatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang batang pasusuhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maaano ang bata kahit laruin ang ulupong. Walang mananakit o mamiminsala sa nasasaklaw ng banal na bundok. Sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pagkakilala sa Panginoon. Sa araw na iyon, isisilang ang hari mula sa lahi ni Jesse, ang magiging palatandaan para sa mga bansa. Ang mga bayay tutungo sa banal na lungsod upang parangalan siya. At maging maningning,
ang kanyang luklukan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yaong haring humatol ng katuwiran sa taglay mong katarungan o Diyos, siya'y bahaginan upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay, yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag, lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao'y siya'y lubhang nahahabag, sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawa yaong kanyang ngalan ay wag nang malimutan, manatiling laging bantog na katulad nitong araw. Nawa siya ay purihin ng lahat ng mga bansa at sa Diyos silang lahat dumalangin, hari nawa pagpalain kaming lahat tulad niyang pinagpala. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Magsitayo po ang lahat. Oh, alleluia, alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia. Panginoon ay darating, bibigyan niya ng paningin mga bulag na gagaling. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Sumaiyo niyo po ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang oras ding yon si Jesus ay napuspos ng galak ng Espiritu Santo at sinabi niya, "Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloob ay tulad mo, sa mga taong tulad ng sabata. O Ama, sapagkat gayon ang kinalulugod mo, ibinigay sa akin ng Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at walang nakakakilala sa Ama kundi ang anak at iyong marapating pagpahayagan ng anak." Umarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba, "Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang iyong nakikita ngayon. Sinasabi ko sa inyo, maraming propeta at mga hari ang nagnanasang makakita ng inyong nakikita, ngunit hindi nila nakita. Hinangad nilang mapakinggan,
ang inyong naririnig, ngunit hindi nila napakinggan. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood sa atin, sa lahat ng social media platform natin, lalo na ang mga manggagawa na nasa ibang bansa. Maraming tao nawawalan ng pag-asa. Ang mga may sakit, kuminsan nawawala ng pag-asa. Ang mga walang trabaho, nawawala ng pag-asa. Ang nahihirapan, kuminsan yung mga bumabaksak sa board exam, nawawala ng pag-asa. Hindi lang nawawala ang pag-asa, kuminsan nawawala pati pananampalataya sa Diyos. Minsan ang pagsubok at hirap ay nagdudulot sa atin ng pagdududa sa pag-ibig ng Diyos. Nagdududa kung minsan ang mga dinadanas nating pangit kung talaga bang may Diyos at kung tunay bang nakikinig ang Diyos. Kung tunay bang gising at nakikita ng Poong Jesus Nazareno ang mga pinagdadaanan natin. May mga taong ayaw na magsimba. May mga taong ayaw na lumapit sa Diyos. Pinagdudahan na at kung minsan ay nagtampo na sa Diyos. Bakit mga nawalan ng pag-asa? Nawalan ng pag-asa dahil dumanas ng maraming pagsubok ng buhay. Nawalan ng pag-asa dahil nahirapan ng husto sa buhay. Sa unang pagbasa natin mula kay Propeta Isaias, nangako ang Diyos sa pamamagitan ng propeta na ipagkakaloob niya ang pangako niya sa atin. Walang iba kundi ang tagapagligtas na si Jesus. At ngayon, dahil siya'y naipagkaloob, mismong ang Panginoong Jesus nagpasalamat sa kaniyang Ama sa Ebanghelyo natin. Dahil may mga bagay na hindi natin kayang sipayunin, yung to comprehend, to understand, yet when we have faith, alam natin ang sagot. Kaya may mga tao na pag may problema, ang kanyang salita, bahala ang Diyos. May mga taong nagdududa at nahihirapan, pero may pananampalataya pa rin ang sagot, bahala ang Diyos. Kahit ako, kahit ikaw, dumadaan tayo sa mga pagsubok ng buhay. Dahil meron tayong pananalig at naniniwala tayo sa Poong Jesus Nazareno. At may mga taong lumalapit din sa atin na may problema, na nahihirapan din, may mga sakit din. Ano sagot natin? Bahala sa iyo ang Diyos. Bahala ang Poong Jesus Nazareno. Hindi nga tayo niya pababayaan at tunay na tunay yan. At kuminsan nakalimutan natin na kuminsan tayo ang pag-asa ng ating kapwa. Kung sa unang pagbasa, si Jesus ang pinangako, sa Ebanghelyo naganap ang pangako na iyon sapagkat nagpasalamat na siya. Pero sabi niya may mga bagay na nalihim na dapat alam natin. At ano yung nalihim na yan? Isa tayo sa pangako ng Diyos. Isa ka sa pangako ng Diyos. Bakit ka naging asawa ng mister mo? Ikaw ang pangako ng Diyos sa mister mo. Nung ang mister mo naghahanap, sino ba ang mapapangasawa ko? Sino ba ang magiging kapartner ko sa buhay? At ikaw din, mister, ikaw din ang sagot sa pangako, ikaw din ay pangako ng Diyos sa misis mo. Nung nagtatanong din siya, nung siya'y dalaga, kung sino ang mapapangasawa niya. Tayong mga anak, pangako rin tayo ng Diyos. Tayo ang sagot ng Diyos. Nung nagtanong ang mga magulang natin, paano ba aayos ang buhay ko? Ako at ikaw ay pangako ng Diyos. May mga problema, may mga hirap, may mga kaibigan tayong lumalapit. Kuminsan, tayo ang pangako ng Diyos sa ating kaibigan at kapwa.
At madalas din, ang kapwa natin at kaibigan ay pangako ng Diyos. At minsan hindi mo mapapansin kung sino ang gagamitin ng Diyos para matupad ang mga ninanais niya para sa atin. Alam niyo, nung nandyan ako sa St. Joseph sa gagalangin, meron dyan babaeng laging nagsisimba, hindi naman kalakihan kasi yung gagalangin. At madalas din nandun ako sa likod dahil nag-holy hour ako, meron doon ano po eh, Blessed Sacrament. Nandun ako madalas din tighapon. Nakikita ko yung isang babae na laging nandun, dumadaan. Di siya lumuluhod. Makikita mo lang siya doon sa likod ng simbahan, nakatayo, nakatingin sa altar, lalabas. Dahil lagi ko napapansin, tinanong ko, kamusta po kayo? Lagi ko kayo napapansin. Oh, opo, Father, nagtitinda ako. At pagkatapos umalis na. Sa mga sumunod na araw, may nagbibigay na sa akin ng longganisang hamunado, paborito. Longganisang maraming bawang, paborito. Siyempre, libre. May imbutido, may mga araw na imbutido, tosino, longganisa. May nagbibigay, binibigay sa akin ng gwardiya. Sabi ko, saan galing yan? Father, yung babaeng lagi dyan nasa likod. Ha? Ah, siya ba? At natsyempohan ko na naman siya nandun. Sabi ko, Sister, lagi ka nandito sa simbahan. Lagi kang dumadaan. Bakit hindi kita nakikita pag nagmimisa ako? Ngumiti. Father, hindi po ako katoliko. Ha? Pero lagi po akong nagdadasal at tumadaan ako sa simbahan natin dahil bago ako magtinda, nagdadasal ako at binibigyan naman ako ng biyaya ng Diyos. Kaya yung binibigay ko sa iyo, share ko o sineshare ko ang biyaya ng Diyos sa akin na dumidinig sa akin sa simbahang ito. Napangiti ako. Ano reliyon mo? Hindi ko nasabihin sa inyo. Ano reliyon mo? Ngiti lang siya. Hindi po ako katoliko. Gagamitin ng Diyos maghihindi katulad nating katoliko. Gagawa ng mabuti at gayon din ang tawag sa atin ng Diyos. Hindi tayo mabuti sa mabuti lang sa atin. Pag tayo naging mabuti sa mabuti lang sa atin, hindi tayo tunay na mabuti. Dalang mabuti ay yung nagbibigay, tumutulong, nagpapakita ng kabutihan maging sa mga taong hindi natin katulad. Ang tunay daw na mabuti ay gumagawa ng kabutihan sa mga taong gumagawa sa kanila ng kasamaan. Pag daw mabuti ka lang sa mabuti sa iyo, hindi ka tunay na mabuti. Ang tunay na mabuti ay yung katulad ni Jesus Nazareno. Pinagkakaloob, dinidinig ang ating panalangin kahit gumagawa tayo ng kasalanan. Kahit nagkakamali tayo, patuloy siyang nagpapala sa atin. Kaya siya yung tunay na mabuti. Tunay na mabuti ang Diyos dahil hindi niya tinitignan kung sino't ano tayo. Ni hindi niya tinitignan kung ano reliyon natin. Ang tinitignan niya ay ang makita natin ang kapwa natin bilang katulad niya. To see our neighbor as if Christ is in front of you. I remember the teaching of Saint Benedict. Saint Benedict, sabi ganun niya sa kanyang mga aklat, itrato mo ang lahat ng taong makakasalubong mo bilang si Kristong nasa harap mo. At pag gayon ang ginawa mo, hindi ka gagawa na masama maging sa gumagawa sa iyo ng masama. Pag-asa. Ginagamit ng Diyos ang lahat ng pagkakataon at tao para ipakita ang kanyang pagmamahal sa atin. Sinindihan ang kandila ng unang linggo nag-ambiento.
Tinawag itong kandila ng pag-asa. Ayun yung tunay nating pag-asa. Si Jesus Nazareno. Pag-asa ko, pag-asa mo, kaya tayo naririto. Ngunit tayo rin ay kinakasangkapan niya para maging pag-asa ng kapwa natin. At ang kapwa natin din ay pag-asa rin natin dahil siya'y sumasa atin. Kaya mga kapatid ko, ikaw Mister, ikaw Mrs., huwag mong kalilimutan, ikaw ang pangako ng Diyos. Ikaw ang pangako ng Diyos, magulang sa mga anak mo. Mga anak, tayo ang pangako ng Diyos sa mga magulang natin. Huwag natin silang bibiguin, huwag natin silang paluluhain. Tayo dapat ang maging dahilan para sila'y maging mapagpasalamat sa Diyos. Tayo dapat ang dahilan, mga anak, upang sila'y magpuri sa Diyos. Tayo dapat ang dahilan na makita nila lagi ang Diyos sa pamamagitan natin. Anak, magulang, lolo, lola, tiyahin, tiyuhin, kaibigan, makita sa atin ang Diyos. Makitang tayo ay pag-asa. Na tuwing makikita tayo, nagpapasalamat sa Diyos. Diba pag mabait ang magulang natin, ano sabi natin pag binibiro natin? Ay, naku, nanay, buti na lang ikaw ang naging nanay ko, salamat sa Diyos. Pag tayo naman na nakikita ng mga nanay natin o ng tatay, ano sabi? Ay, buti na lang ikaw ang naging anak ko, salamat sa Diyos. Pero kung matitigas ang ulo natin, kung tayo'y salbahe, ano sabi sa atin? Bakit ba ikaw ang naging anak ko? Pag may bisyo ka, magulang, ano sabi ng anak mo? Kung pwede lang palitan ng magulang ko, papalitan ko. Pag ikaw'y naging mabuti sa iyong kaibigan, pare, buti na lang kung pare kita. Meron ako nasasandigan. Mare, buti na lang kung mare kita. Buti na lang ikaw ang best friend ko. Buti na lang ikaw. Bakit? Nakikita sa iyo ang Diyos. Pag-asa. Kung ang Diyos, pag-asa natin, tayo rin dapat ay pag-asa. Kahit hirap ang magulang natin pag nakita ang anak, lumalakas ang loob. Ako, pag nagpupunta dito sa Quiapo, lumalakas ang loob ko. Ang daming pagsubok ng buhay, pare. Mahirap ang aming mga sitwasyon, lalo na ang mga mihawak, tulad ko, mihawak na parokya. Napakahirap. Pero paano ako lumalakas tuwing tumitingin sa Panginoon? Tuwing tumitingin ako sa mga kasama ko sa simbahan na naglilingkod ng tapat, lumalakas yung loob ko para maging magpatuloy sa paggawa ng mabuti, makapaglingkod. Pag tumitingin ako sa Diyos at sa kapwa ko, lumalakas ang loob ko. Kaya tayo ngayon nagsisimba. Bago kayo lumabas ng simbahang ito, dapat buo at malakas na ang inyong loob. Bakit? Nasilayan nyo na ang poong Jesus Nazareno. Nasilayan at nakita nyo na siya. At dapat ikaw din, pag nasilayan ka ng kapwa mo, buti na lang. At masasabi nila, andiyan ka. Buti na lang, nay. Buti na lang, tay. Buti na lang, lolo, lola. Andiyan kayo. Tingnan nyo nga yung katabi nyo. Sabihin nyo sa kanya, buti na lang nandito ka. Sabihin nyo. Buti na lang hindi ka tulog. Sabihin nyo. Buti na lang nandito kayo. Kung paano tayo nagsasabing mabuti ang poong Jesus Nazareno, nagsasabi rin siya, mabuti naman nandito kayo. Bakit? Kakasangkapanin ko kayo bilang lakas at pag-asa ng mga nanghihina. Kinukuha natin ang lakas mula sa Kanya. Kinukuha natin ang inspirasyon at pag-asa sa Kanya. Paglabas natin dito, tayo, ikaw, ang lakas at inspirasyon ng pamilya mo, ng kaibigan mo, ng mga taong maraming problema, ng mga may sakit,
na mga naghihirap, ikaw at ako dapat maging inspirasyon sa ngalan ni Jesus Nazareno. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, inspirasyon kita. Kahit natutulog ka, inspirasyon kita, lakas kita. Sabihin nyo kung nandyan yung asawa nyo, lakas kita. Ha? Kasi minsan mag-asawa, pag matanda na, pag nagkikita, bakit ganun, no? Nag-aangilan. Sasagot naman yung babae. Kunin mo yung kutsara. Bakit kaya? Kahit bata eh. Kahit minsan, mga anak, utusan mo, nakaangil. Hindi mo mabigyan ng hinihingi, galit. Ay, naku. Piliin nyo at na maging masaya. Maglingkod sa isa't isa na nakangiti. Mahalin ang magulang at asawa ng buong kaligayahan. Masarap nakasama natin ang Diyos. Masarap na nakikita ang Diyos sa buhay natin. Oo, alam nyo, nung isang linggo, sermon ko yun sa parokya ko, sabi ko kasi ganito, lagi na lang natin naririnig na, ay nako, buhay, pesting buhay ito. Walang yang buhay ito. Bisit na buhay ito. At ang malala, impyernong buhay ito. Wala pa ako narinig na nagsalita na, ay, sarap mabuhay. Kasama ko ang Diyos. Ay, sarap ng kasama ka. Sarap ng nakikita kita. Kasi madalas, andito na naman kayo. Makikita mo madalas, naririnig mo. Ano na naman kailangan niyo? Masarap yung marinig mong sarap mabuhay. May nakakaalala sa'yo, may tumitingin sa'yo, kahit matanda na kayo, nandiyan pa rin sa tabi mo. Masarap mabuhay. Hindi po peste ang buhay. Hindi rin impyerno ang buhay. Pagkasama natin si Jesus, langit ang buhay natin. Amen ba? Amen ba? O kaya kahit may problema ka ha, kahit may problema tayo, sasabihin nyo lagi, ay, ang sarap mabuhay. Kahit nagdidildil lang tayo ng asin, kahit konti lang ang sinaing natin, kahit marapit na tayong malagutan ng kuryente at tubig, buhay pa rin tayo. Kaya masarap mabuhay. Sabihin nyo nga, masarap mabuhay. Sabihin nyo. Kaya pag kinamusta kayo, kamusta ka? Masarap mabuhay. Kamusta kayo sa bahay? Huwag mong sasagot na, impyerno ang bahay namin. Bisit na buhay ito. Walang yan trabaho to. Hindi. Masarap mabuhay. Bakit? Kasama mo si Jesus Nazareno. Hanggat kasama mo siya, hanggat siya ang pag-asa mo, hanggat nananalig ka sa kanya, ikaw ang kasangkapan niya para maging masaya at masarap ang buhay natin. Kaya tayo nagpupuri at nagpapasalamat sa kanya. Masarap mabuhay kasama si Jesus Nazareno. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, inihahayag ng Ama ang mga hiwaga ng kaharian sa mga maliliit. Manalangin tayo sa ating Diyos na nagpapahayag ng pag-ibig sa mga maliliit at mahihinang tulad natin. Ilapit natin na may pagtitiwala sa mapagmahal na pagkalinga ng ating Ama sa langit ang lahat ng ating mga pangangailangan. Ang itutugon po natin, Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga naglilingkod sa simbahan bilang mga obispo,
pari at laikong tagapaglingkod, naway magpahayag ng kagandahang loob at pag-ibig sa Diyos, lalo na sa mga dukha. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway higit na pagtuuno ng pansin, ang pangangailangan ng mga pinakaabang mamamayan, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga bata, naway makilala ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagtuturo at halimbawa, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng ginhawa at kagalingan sa pag-aaruga at pag-aalala ng mga nangangalaga sa kanila, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Ang mga namayapa na ay makaranas nawa ng walang hanggang katapusang kaligayahan sa kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Ama ng mga dukha, tinggin mo kami. Tumahimik po tayo sumandali at taimtim po natin sambitin sa Poong Jesus Nazareno ang ating mga pasasalamat at mga kahilingan, lalo-lalo na para sa mga may karamdaman. Ama naming nasa langit, ipinangako na iyong anak na pagiginhawahin kami kapag nahihirapan kami sa aming mga pasanin. Loobin mong lagi kaming makasunod sa kanyang pag-akay at palakasin kami upang maging mga kasangkapan ng kanyang kapayapaan at pag-asa. Niling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo mga alay na aming inihahain ngayong ginugunita si San Francisco Javier tulad ng paglalakbay niya sa mga malalayong bansa dahil sa kanyang masidhing hangad na sagipin ang kapwa, kami ay gawin mo maliksing makadulog sa iyo kaysa ng kapwa taong sanhi ng pagsaksi namin sa mabuting balitang galing sa iyo. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin
ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat na kay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo naming Panginoon. Ngayon, si San Francisco Javier ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan. Kaya't si Jesucristo na maasahan sa katapatan ay inihahayag sa pangangasiwa sa sambayanan. Ang malasakit na mga uliran tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaysa ng sambayanan mo'y dito'y nagtitipon. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo, na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng Tanang Kabanalan. Kaya't sa pamagitan ng Espiritu, kayang banal ang mga kaloob na ito. Pampara sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob maging handog, nawa kaniya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman na matapos ang hapunan, nawa kaniya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad, at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Pagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay na iyong anak. Kay dinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay, arang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapan na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco naming Papa at ni Jose naming Obispo at Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuliin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birhing Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak niyang puso na si San Jose. Kaisa na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal. Ni San Francisco Javier na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mamakapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo,
magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili na nakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, pahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumas sa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan, pag-ibig ng mahal na poong Jesus Nazareno, nawa ay laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan po kayo't magangad ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Kapatid, naririto si Jesus, ang Kordero ng Diyos, ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Siya ang ating pag-asa. Mapalad tayong tinawag ngayon sa banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Nawaingatan tayong lahat ng katawan at dugo ni Kristo tungo sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Panginoon,
iligtas mo ang iyong bayan. Di ba't kay saya dapat ng Pasko? Bawat pamilya ay buo kaya't idalangin natin ang bawat tahanan bago sumapit ang Pasko. Marito ka sa gipin mo ang bayang ikaw ang pag-asa gabay ng mga mahihirap. Panginoon, iligtas mo inaanyayahan po ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na poong Jesus Nazareno sa ating parish-wide Advent Recollection mamaya, December 3, 2024, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi. Dito po sa ating simbahan na may temang mas mabuti ang pagsunod kaysa paghahandog sa mga umaasa kay Jesus. Ang ating tapagsalita sa gabing iyon ay walang iba kundi si Reverend Father Joseph Don Saldivar, formator San Carlos Seminary, Makati City. Makiisa po tayo. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 5, 2024, Huwebes, sa ganap na ika-anim ng gabi. Makiisa po tayo. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Mga kadiboto, mabibili pa rin po sa ating parish finance office ang Nazareno images, Nazareno medallion at Nazareno novena booklets. Pagkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang banal na pakikinabang ay magdulot nawa sa amin ng pag-ibig na maalab, gaya ng maningas na loobin ni San Francisco Javier para ang kapwa ay mailigtas
upang sa pagtugong namin sa iyong pagtawag, makamtan namin kaisa niya ang pangakong gantimpala para sa kabutihang ginaganap sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbabasbas. Sumayin niyo po ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan, lalo na nang para sa mga nangangailangan na iyong tulong at awa. Makamtanawa nilang iyong kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at mga dasalan upang lalo kaming manalangin at magtiwala. Sa pamagitan ng bendisyon na ito, naway lalo kaming maging mapaglingkod, masunurin at tapat sa iyo na aming malwalhating Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat ng dakila at makapangyarihang Diyos, ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Mayo po kayo sa biyaya at pagpapala ng mahal na poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Cristo Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Cristo Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong pinamatayahan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inuwalhati ka namin.